Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung mga bagong warrior members natin na sina Rhea Ruby, Olmedo Kirk Lorenzo, Rose Ann de la Cruz, at Asilem Ballesteros. Sa mga nag-renew naman ng badge na sina Tuleg TV at Edison Galvan na may utang akong shoutout. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose. Na-miss niyo ba? Taong 1976. Kabangkalan, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, yung kaibigan ni Ate Rose at ang asawa niya ay mga sikat na manggugulay sa Kabangkalan. Kaya ako naman nasabing sikat. Marami na kasi silang mga suki. Tsaka, kilala din silang mag-asawa sa lugar nila. Para kasing silang mag-asawa lang yung nagtitinda ng gulay sa palengke doon. Karamihan mga tinda roon, puro mga isda, manok, baboy, baka, mga prutas. Medyo malayo kasi yung pinagkukuhanan nila ng gulay. Itong mag-asawa lang yung matyagang bumabiyahe ng pagkalayo-layo para mamakyaw ng bulto-bultong gulay sa ibang lugar tapos ititinda nila sa palengke nila. Umaalis itong mag-asawa sa bahay nila mga 1:00 o 2:00 ng madaling araw. Gawa ng lalakad pa sila ng pagkalayo-layo para sumabay sa mga kaibigan nilang mamamalengke din sa bayan. Yung kaibigan kasi nila na yon, kakani naman yung mga kinukuha. Maramihan din, gawa ng sila lang din yung nagtitinda noon sa palengke nila. Tanda pa nitong kaibigan ni Ate Rose, papalapit na ang mahal na araw noon. Sabi-sabi sa lugar nila, kapag nalalapit na ang mahal na araw, merong uri doon ng kawayan na merong tumutubong maliliit na dahon at saka bulaklak. Kasabay ng pagtubo ng mga yan, yung lahi ng mga aswang na kung tawagin nila ay anduduno. Grabe kung mga te. Gawa ng para itong mga nagpapalit ng mga balat nila. Yung sa ahas. Pero itong lahi ng aswang na to, hindi sila naglalagi sa bahay nila. Gawa ng ayaw nilang maiwan yung mga balat nila sa loob nun. Kaya kapag tutungtong ang hating gabi, nagpapagala-gala ito sa labas. Tapos ang ginagawa pa ng mga yan, kung hindi ikakaskas yung katawan nila sa puno, magpapagulong-gulong yan sa lupa para ipagpag yung mga balat nilang nalalagas. Para sa mga hindi nakakaalam, ang anduduno ay para ring balbal. Kumakain din ito ng bangkay ng mga tao. Ang kinaibahan lang ng mga anduduno, hindi sila nakikihalubilo sa mga tao. Ilag sila sa mga ito. At isa ring katangian nito na wala ang balbal. Kaya nitong magpalit ng anyo at gumamit ng sabulag. Gawa ng meron din silang tinatagong libretang itim na naglalaman ng mga salitang galing sa kaliwa. Yung balbal kasi, nakikisama pa yan sa mga tao at paminsan-minsan nakikipagkaibigan pa yan. Lalo na kapag merong mga lamayan. Aabangan kasi ng balbal na mailibing yung sariwang bangkay na yon. At saka nila huhukayin ulit para kainin. Balik tayo sa kwento. Merong alam yung asawa niya pagdating sa mga ganitong nilalang. Gawa ng minsan na din siyang nakainkwentro ng aswang. Pero ang nakainkwentro naman niya noon ay uri ng aswang na kung tawagin ay ansitsit. Hindi ko na sasabihin pa yung detalye niyan. Lilihis tayo sa kwento. Kaya kapag panahon ng mga kawayan na to, palaging may daladalang binakuko at asin yung asawa niya. Wala itong espesyal na gamit laban sa mga aswang. Pero buong buo ang loob nito
kapag nakakaharap siya ng mga ganitong klase ng nilalang. Hanggang sa sumapit na ang linggo ng mahal na araw. Sa pagkakatanda ng kaibigan ni Ate Rose, huling palengke nila yon. Gawa ng madaling araw ng Huwebes Santo yon. Huling araw nila ng pagtitinda. Hindi kasi sila magtitinda ng Biyernes Santo eh. Kaya umalis sila ng maaga nun para maaga din silang makarating doon sa kaibigan nilang may sasakyan. At maaga silang makapunta ng palengke. Alam kasi nilang magkakaubusan nun. Huling araw kasi ng pagtitinde. Ginising niya yung asawa niya ng mga 12:00 pa lang na madaling araw. Nagkape lang sila saglit. Kinuha yung mga kailangan nilang gamit at naglakad na sila papunta sa kaibigan nila. Tatagal na mga kulang-kulang 1 oras yung paglalakad nila na yon. Depende pa yon sa bilis ng lakad nila. Dahil nga, gabi-gabi na nilang ginagawa yon. Parang normal na lang sa kanila. Tsaka, hindi na nila iniinda pa yung layo. Habang naglalakad sila at napadaan sa tinatawag nilang Tulay Putik, merong naaaninag yung kaibigan ni Ate Rose na 3 aso. Hindi ordinaryo yung laki ng mga aso na yon. Parang kapag tumayo yun, halos kasing laki na nilang dalawa. Tinuro niya sa asawa niya. Ang sabi lang nito sa kanya, "Wala yan. Mga aso lang yan. Di ba nung nakaraan nakita din natin yan?" Nung papalapit na sila sa mga ito, nakita nilang naglalaro. Yun bang harutan ng mga aso? Tapos panay ang gulong nito sa lupa. Yung isa pa nga, tumatalon-talon sa puno, tapos binabangga yung likod niya. Ang sabi ng mag-asawa, nakakatuwang panoorin yung mga aso. Pero, nung ilang dipa na lang ang layo nila sa mga ito, nakakaamoy sila ng malakas at matinding amoy. Napakabaho nun. Halos maduwal silang mag-asawa. Maihahalin tulad sa bulok na laman yung amoy. Nagtakip sila ng ilong habang naglalakad. Tapos nung medyo kaharap na nila yung 3 aso, biglang tumigil sa paglalaro yung 3. Tapos tumayo. Nag-angil habang nakatitig sa kanila. Bumunot na yung asawa niya ng binakuko kasi baka mamaya kagatin sila eh. Nagtalunan yung 3 aso sa gilid ng Tulay Putik. Talahiban kasi yun eh. Matapos yan, nawala na yung mga yon. Sinusundan nila ng tingin, pero ni hindi man lang gumalaw yung talahiban. Para bang hindi sila tumalon papunta doon. Dapat gagalaw yun, di ba? Kapag may tumakbo. Kaso hindi. Tanging hangin lang ang nagpapagalaw doon. Ang sabi ng asawa niya, hayaan na lang, hindi naman sila inaano eh. Maya-maya pa, nung nasa bandang dulo na sila ng Tulay Putik, may narinig sila sa gilid nila na parang toro. Yun bang bumubuelo para sugurin sila? Siguro, ganito yung narinig nilang tunog nun. Napaatras yung asawa niya. Tapos sabi nito, doon lang siya sa likod niya. Baka kasi biglang manuwag yun. Dahan-dahan silang naglalakad habang nakatuon ang pansin nila sa direksyon kung nasaan yung toro. Nang biglang tumili yung kaibigan ni Ate Rose, gawa ng merong humawi sa damit niya. Paglingon nila, meron silang nakitang 2 nilalang na punong-puno ng bukol yung katawan. Nakatitig yun sa kanila habang may lumalabas na tunog sa mga ito na
sobrang pangit ng mga nilalang na yon. Puro bilog-bilog yung katawan. Tapos napakahaba ng mga paa nito at kamay. Parang isang buwelo lang. Maaabot na kaagad silang mag-asawa. Mabuti na lang, merong baong asin yung asawa niya. Agad-agad isinaboy niya yon doon sa dalawa. Tapos bigla itong sumuot sa talahiban. Habang yung nasa harap naman nila, tuloy pa rin sa pag-ungol na parang toro. Ginawa nitong asawa niya. Maski hindi niya nakikita yung nasa harapan niya, sinabuyan na din niya ito ng asin para kahit papaano lumayo yun sa kanila. Yun nga, unti-unting nawala yung nag-iingay sa harap nila. Sabayan pa nang nawala na rin yung dalawang nasa likod nila. Yung damit ng kaibigan ni Ate Rose, halos mawasak na. Kaya ang ginawa ng asawa nito, isinaksak niya yung binakukol niya sa lupa para tingnan kung may sugat ba yung asawa niya o wala. Pero nung pagsaksak niya ng binakuko niya, may narinig silang para bang meron itong tinamaan na nagtatago sa ilalim. Nakita nilang mag-asawa na gumagalaw yung lupa. Parang merong tumatakbo mula sa ilalim nun. Hindi na nila sinundan pa kasi baka mamaya mapano yung asawa niya eh. Agad-agad tumayo sila at nanakbo na papunta sa kaibigan nila. Nung makarating sila doon, kinuwento nila ang lahat ng naranasan nila. Bumalik sila na meron ng sasakyan. Ang kaso nga lang, hindi na sila makatawid sa tulay putik. Gawa ng pangtao lang ito. Hindi kakayanin ng sasakyan. Masyadong makipot yung daan. Tapos yung dulo nun, merong sapa. Kaya ang nangyari, bumalik na lang sila at namalengke pa rin. Tuloy ang negosyo. Lumipas ang buong araw nun. Nakalimutan nila yung nangyari sa kanilang mag-asawa. Gawa ng dagsaan talaga yung mga namimili sa kanila. Halos maubos na yung tinda nila. Pero may mga iilang paninda sila na marami pa ang bilang. Kaya nagdesisyon itong mag-asawa na ito na mas magtagal pa sila sa palengke. Total naman, wala silang gagawin bukas. Buong araw lang silang magpapahinga. Hanggang sa inabot sila ng 5:00 ng hapon sa palengke. Konti na lang natira sa kanilang paninda nun. Parang yung mga lasog-lasog na gulay na lang. Ang bibili na lang nun, yung may mga alagang baboy. Matapos mapakyaw lahat ng paninda nila, nagpasya na silang umuwi. Wala silang ibang bitbit nun, kundi yung perang kinita nila, binakuko ng asawa niya, at 2 bangkito. Bago sila umuwi, dumaan muna sila sa kaibigan nilang may sasakyan. Nagpaalam dito at nag-abot ng konting porsyento ng kinita nila. Matapos yan, naglakad na sila pauwi. Medyo tumidilim na. Pero hindi nila napapansin yon. Sobrang laki ng kinita nila nung araw na yon. Parang 5 ulit ng puhunan nila yung bumalik sa kanila. Masaya silang naglalakad nun pauwi. Nung nasa tulay putik na sila, meron na namang natanaw yung kaibigan ni Ate Rose sa gilid ng puno. Nung una, akala niya malaking bato lang. Pero hindi eh. Gumagalaw yun. Tapos pansin niya na umaangat-angat yung ulo nun. Nung medyo malapit na sila, nakarinig sila na parang merong umiiyak. Nung lalapitan na nila yung puno, bigla itong humarap sa kanila. Matandang lalaki yun na mahaba ang buhok. Tapos pulang-pula yung mga mata. Napasigaw yung asawa niya ng, "Put! Ina ninyo! Hindi nyo ba kami titigilan?" Biglang tumalon yun sa talahiban. Tapos mabilis na nawala.
Agad-agad tumakbo na silang mag-asawa papauwi. Baka kasi kung ano na naman yung makita nila eh. Kinaumagahan, Biyernes Santo yon. Dapat tahimik lang sa labas ng lugar nila. Pero may mga nakita silang nagtatakbuhan. Tinanong ng kaibigan ni Ate Rose kung anong meron. Ang sabi ng kapitbahay nila, merong patay na bata sa tulay putik. May saksak yung katawan. Sa gulat niya, ginising niya yung asawa niya para tingnan yon. Alam niyo bang, yung bangkay ng bata ay nakita nila sa puno. Yun yung puno kung saan may nakita naman silang lalaking mahaba ang buhok na umiiyak. Hindi na nagtangka pang lumapit yung mag-asawa sa bangkay ng bata. Ayaw nilang makita yon. Matapos yan, umuwi na lang sila at nagpahinga. Kinagabihan ng Biyernes Santo, samut-saring ingay ang naririnig nila sa labas ng bahay nila. Merong tunog ng aso, angil, uwak, tik-tik. Basta, halo-halo na yon. Tapos palakas ng palakas yung tunog. Ang sabi nitong asawa niya sa kanya, gaganti ang mga yan kasi napatay nila yung isa sa mga yon. Hindi sila titigilan ng mga yan hanggat hindi sila nakakaganti. Unang ginawa nito, nagkalat siya ng asin palibot sa loob ng bahay nila. Tapos hinasa niya yung binakuko niya gamit yung bato na panghilod. Nilalakasan niya yung tunog ng hasa niya. Dahil ayon dito, ayaw na ayaw ng mga aswang ang tunog kapag merong may naghahasa. Para silang nangingilo dito. Makalipas ang 30 minutos, unti-unti nang nawala yung ingay sa paligid nila. Hindi na sila natulog mag-asawa nun. Ang ginawa na lang nila, nagpaumaga sila. Tapos inayos yung mga gamit nila at lumipat sila ng matitirhang bahay. Doon yon malapit sa nanay ng kaibigan ni Ate Rose. Umalis sila sa lugar na yon na merong takot. Hanggang ngayon, hindi mawala-wala sa isipan nila yung nangyaring yon at yung naging engkwentro nila sa 3 aso. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang dami nilang alam na lahi ng mga aswang, no? Parang 3 ata yung nabanggit niya sa kwento. Ang galing. May mga ganyan pala talagang klase ng aswang. Dito kayo mapapaisip eh. Para doon sa mga hindi naniniwala sa mga aswang. Bakit nila maiisip yung mga bansag na yan sa aswang kung wala silang nakita? Bakit alam din nila yung mga pag-uugali nito kung wala silang nakita o na-experience? Di ba? Marami pang ang tanong kung tutuusin. Pero, yun nga, kanya-kanya tayo ng paniniwala sa kwento ng bawat tao. Nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.